e-bike. Testing. Bilis ah. Try natin mag-keep up sa e-bike. What's up boys and girls? Me, Trinx Monday Night Cycling. Kitang-hitan tayo na naka-e-bike. Tingnan natin kung kaya natin mag-keep up. Ding! Sorry, nagulat pa kita. Okay lang po. Folding? Apo. Ayos. Folding tapos e-bike, no? Apo. Ayos yan, kuya. Saan pa awin nyo yan? Cover north? Kaliwa po. Kanan. Kanan. Okay. Kayo, Sa Pala-Pala. Pala-Pala. Pero saan po kayo galing yan? Kanina yung fitness sa Basta. Okay. Lapit lang. Ayos din ha. First time mo nakita ng Trinx na Ebike pero it's so good. Ayos nga eh. May nga po sila naglabas ng ganda eh. Ganun. This year talaga. Ganun. Okay. Sige. Trinx Navigator. Navigator. Sige po. Hindi na kita matanong ng marami tungkol dyan eh. Pakaliwa na ako. Pangalan niyo po kuya? Ivan po. Ivan. Chris. Ingat ah. Ingat. Ingat sir. Ayun sir Ivan. Good to meet you sir Ivan. Ganda ng Trinx Navigator. Nakakipa po ko sa kanya. Takbuhan niya 24 kilometers per hour. Based to sa speedometer niya sa kaliwa. I'm not sure kung ng model pero base sabi ni Sir Ivan bagong labas ng 2020 model. Hindi na tayo nakapag-bike check. Trinx Navigator 2020. Subukan ko lang mag-keep up pero so kinaya naman. Nagulat ko lang siya nung good evening. Bike check on the fly. Woohoo! Nagmamadali din si sir, galing ng gym. That'll be all for me boys and girls. Quick bike check ng bike na yan, e-bike. Quick bike look lang actually, hindi naman bike check kasi hindi ko natanong yung specs. Pero kapag may ma-research tayo na specs, post natin dyan. Kung wala, it's all good. Keep yourself active boys and girls, peace!